Hi guys, welcome back to my channel. Ayan, pasensya na kayo sa boses ko. Dahil ngayon ay eh, nagsasapel ako ngayon sa ubo at sipon. Ayan, gumawa nga tayo ng uh, salabat. Ayan, may konting sinat din tayo. Kaya yung aking boses ay medyo iba. Parang nasa ilalim ng lupa yung boses ko. Ay, nako. Hindi tayo pinatawad ni covid Yeah, nagpositive ta nagpositive tayo kanina. So, December 29. Unang gabi ko na positive. Although hindi lang ako, pati yung alaga ko. Yeah. Hirap na may nararamdaman sa katawan. So, ito yung salabat na ginawa ko kanina. Sabi ni Odette, uh, Luya, tapos nilagyan ko lang ng konti turmeric. Huwag daw lagyan ng ano eh, huwag daw lagyan ng lemon. So, naglagay lang ako ng honey. Ayan. Kwentuhan ko lang kayo, no? Kung saan ko nakuha to. Actually, hindi ko alam kung saan ko nakuha yung uh, COVID na to. Kung bakit ako, o kung bakit kami nag -positive. Kasi kung natatandaan niyo yung huling vlog ko, nag-get together kami na magkakaibigan, di ba? nagpunta ako sa kanila. Inalala ko nga yun, eh, nag nga rin ako dahil baka mamaya ako pa yung nagdala sa kanila ng sakit. Ang inisip ko, baka nung nagpunta ako sa kanila, eh, may COVID na ako. Pero, awa naman ng Diyos, wala isa pa sa kanila ang nagkaroon ng sakit. So, ako lang talaga. And also, di uh, 24 ng gabi yun di ba? So, umuwi ako ng madaling araw na mga bandang alas dos, So, sumabay ako doon sa pinsan niya na maglakad pababa galing sa kanila para medyo makamianos tayo sa taxi. Although, okay lang naman. So, araw ng linggo, araw mismo ng Pasko, 25, akala ko nga susugod ako sa hospital. Ayoko nga magpasko ng nasa hospital ako, ba diba? So, kasi nagkaroon ako ng vertigo. Talagang sobrang hilo ko noon yung halos matumba ko. O natumba nga ako actually, natumba ako. Buti na lang pag uh, pag uh, tayo ko sa hinihigan ko, nandoon pa ako. So bumagsak din ako ng pag tayo ko ng galing ako kaliwa eh. Pag tayo ko ng kaliwa, bumagsak ako ng pakanan. So talagang sobra-sobra ang aking hilo. Nang talagang vertigo. Umikot ang paningin ko nang no, nagdilim yung paningin ko. So nakaano ako, naka-recover. Pero kailangan ako tumayo kasi nga kailangan ko kainin tong aking alaga. So, kapit ako nun sa pader, kapit ako dun sa hawakan. Kung napapansin niyo kapag ka nagbablog ako dun sa may pader namin may hawakan dun. Para sa alaga ko yun eh. So, napakinabangan ko yun nung that time. Nagsuffer ako ng 25 hanggang a 26. Although, 27, nag, ano na, medyo kumalman na. Pero, ano doon pa rin hanggang ngayon yung hilo. So wala pa nun, uh, 25, 26, 27, 28, medyo wala pa ako nun. Pero nung a uh, 28 kasi, may nagpunta rito para i-check yung aming ilo sa may kusina. Kasi gagawin eh, dahil pundido na, i-check lang muna. Siguro bago man ang halian, dumating. Okay pa ako nun, wala akong sipon, wala akong ubu. So, suddenly, a few hours, siguro nung kagabi na, yun yung kagabi, 28 kahapon, ba diba? Nung kinagabihan, eto na yung sipon ko, talagang tumutulo na siya, tapos kumakati na muna ko, although wala pang ubo. Pero nung madaling araw na, uh, doon na, makatilalamunan ko, inuubo na ako. So, dali-dali ako nag-check. Kasi meron naman dito swab kit eh. Galing government yung iba bigay ni amo so nagtest ako kagabi negative so pero although may nakikita kong malabong malabong malabo pa na pangalawang guhit pero hindi ko inisip na positive ako then kayo ng umaga tumayo ako nag swab test uli ako negative uli tapos tanghali nag swab test uli ako negative pa rin. So, ang ginawa ko, inisip ko baka flu lang talaga dahil ang uh, lamig dito, misan malamig, misan mainit. Yung sakto lang ba? Sakto. So, ang damit kong suot kanina lang, kanina lang eh, o kahapon eh, hanggang kanina, t-shirt lang. So, inisip ko baka nalamigan ako. Baka flu nga lang. <coughs> so, nung nagpahinga ako, So, nung nagising ako ng hapon, pero bago ako nagpahinga, nagvitamins ako. Vitamin C. So, medyo umoke -okay, okay ako. Nung pagising ko, naisipan ko mag swab test. Kasi, eto na, nagwo-worse na yung aking ubo. Ayun na. Nag-positive uh, nag ako. Kasi yung three times akong nag-test, sa ilong ko kinukuha yung sample, negative. Tapos ang ginawa ko, yung pang-apat na test, sa lalamunan na, yung laway na talaga. yon doon na nakuha na talagang ako ay positive. So, hindi lang din naman ako, after kung i-check yung sarili ko, chinek, chinek ko rin yung aking alaga. So, nung chinek ko yung alaga ko, yung sa kanya, medyo light pa. Pero although positive na, medyo light pa naman. Yung akin talaga, bright, uh, color colored na siya. So, talagang, positive na, 'di ba? So ayun, sinabi ko sa amo ko na kaming dalawa ay uh, positive. Ayaw pa niya maniwala kasi nga alam niya hindi ako lumalabas ng bahay. Although alam niya 'yan, hindi ako palalabas ng bahay. Hindi ko nga rin alam talaga kung saan nagmula eh kasi after nung umuwi ako nung pasko na 'yon, hindi naman ako naglalabas eh. Pupunta lang ako siguro buhat nung umuwi ako nung madaling araw na 'yon lumabas lang ako ng Martes para lang may bilhin sa welcome. Then, uwi na kagad. Saglit lang naman ako sa labas. And then, wala na. Hindi na ako lumalabas. Ayun. ayon uh, ayun nga, sinabi ko sa amo ko, hindi siya naniwala. Sabi niya, mag-test uli ako. Although, katetest ko lang, ha? Katetest ko lang. So, nag uli ako. So, pangalawa, ganun din yung alaga ko. Tinest ko rin siya para prop lang na talagang positive na. So, ayun na nga. Positive siya. Ito yun, Oh. Ayan. One and two. Kaya unang gabi, nakadalawa ka agad akong swap kit. Sabi ko nga sa kanya, dahil, uh, sabi niya, ha? Sabi niya, dadaan daw siya dito, pero hindi kami pwede mag, uh, magkita. Isasabit niya lang daw dyan sa may gate, yung, yung ano, yung aming nga uh, deliver na gamot. Magdadala daw siya ng gamot, eh saka vitamins. <coughs> Ayun, sabi niya, magpahinga. And also, binilinan din ako. Kung sabi ng kaibigan ko na si Odette, eh, 1,000 mg vitamins ang inumin. Sa amo ko, 2,000 mg every 4 hours. Pero imo po, uh, 2,000 every 4 hours, nakakatakot naman, baka mag-overdose, kahit vitamins yan, takot ako eh, hindi ako pala inom din pala ng gamot <coughs> So, ayan, pina, binigyan ko yung alaga ko ng vitamins ng apat na pirason tingpa 500. So, ako iti-take ko lang siguro 1,000 mg. Milligram. milligram ba tawag doon? Uh, hindi ako, ano eh, kasi nangangasimasik mura ako kapag ka nasasoblan ako sa gamot. Kaya, itatry ko lang na 1,000 mg. Sana maging okay, no? Ang pangat ng ating, ah, uh, papasok na bagong taon, may sakit pa, hindi man lang pinalagpas ng New Year bago ko ito maranasan. Pero ganun talaga, wala naman sinisino ang COVID, ba diba? Pero, <coughs> aray ko, nakaapat na vaccine naman ako. Ganun din yung alaga ko, apat na vaccine. Kaya siguro hindi magwo-worse to. Pero sabi ni Amo, kailangan ko pa rin mag-ingat kasi nga, Unang gabi pa lang. Baka buka, sabi nga niya, baka bukas mag-wars ako. So, hindi ko alam kung anong mangyayari. Although, nagkakaroon ako ng obot sipon. Bihira naman ako magkaroon ng obot sipon eh. Bihirang bihira. Kaya, sa totoo lang, kaya pagka nagkakasakit ako, malantong ako eh, malantong ako. Lahat dinadaing ko pagka may sakit ako. Yung tipong gusto ko ng may kasama, malambing ako kapag ka, uh, may kasama. E, eh, ano gagawin ko? Mag-isa lang ako dito. About sa pagkain naman, ayan, may konti tayong stock. Hindi natin na alam kung kailan na -abutin. Hindi ko alam kung magtsagas si amo magdala sa amin ng pagkain. Sa bagay, may katulong naman siya. Baka yung katulong niya ang magdala sa amin ng pagkain. Kung kanina ako makikisuyo, hindi ko alam. Bahala na si Batman, di ba? Pati si Batman na nadamay pa. Pero may aabot pa naman ng New Year yung pagkain ko diyan. Bahala na. So ayun guys, hindi ito nagmula do sa baka mamaya mapanood niyo tong mga video ko. Baka isipin niyo dahil gumala ako nung gabing 24 ng Christmas Eve, wala hindi sa kanila galing yung aking yung sakit. Ah uh, siguro, sabi nga ni Amo nga din pala baka daw na airborne, ah, airborne ba? <coughs> airborne. Ah, ewan ko hindi ko alam. Ang ah, malaga maka, makaligtas tayo sa sitwasyong ganito. Yung ubo ko, grabe. Nakangatila lamunan ko. Alam niyo sa totoo lang ayoko ng salabat. Hindi ko siya type kasi yung lasa niya hindi ko type. Mas okay pa sa akin yung ginagadgad na luya tapos lalagyan ng lemon, tapos honey, okay pa sa akin yun. Pero ito, pero wala tayong magagawa, tiis ganda tayo. Kailangan inumin para kahit papano makatulong sa atin ng lamunan. Yun, ubo ko yung tipong, kailangan mo ng napkin kasi or else, basa ang iyong underwear. Ito, masasabi ko lang dahil nararanasan ko ngayon. Sana hindi nyo nararanasan, sana, sana hindi kayo nagkaroon ng COVID, sana hindi kayo nagpositive kasi mahirap pala yung magkasakit ka nga lang, di ba? Na malayo sa pamilya, mahirap. So, ayun guys, uh, nag-update lang ako sa after nung <coughs> get together nung Christmas Eve, eh, ito pa nangyari. So, i-update ko na lang kayo sa mga susunod na araw. Kung mag pa ba to, kaya sana gumaling din. At, uh, ay, nako, wala tayong magagawa kasi, kapag ka nagkaroon ka ng COVID, one to two weeks ka na mag stay sa loob ng bahay. Although sa akin, hindi big deal yun, kasi talagang stay ako sa bahay. What if lang kapag ka, ano kailangan mo sa loob ng bahay, sino bibili? Yun lang ang problema. So anyway guys, makita kita na lang tayo sa mga susunod na na blog. I-update ko na lang kayo kung ano ba yung mangyayari pa. So, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. See you soon na lang po ulit. Bye-bye.